kamay yan? Medyo ng medyo. Sampai na puno aja? Puno ba? Ang nga ro doon. 24. Alvin. Video. Ay. Hi, go. Ag-speech ka ba ito naman? State of the nation. Ang bagay ni Jhae-are. Agsona ka ka mo. Buyahan to Jhae YouTube, Jhae Hong Kong. Ay, artista ako! Ganon sir. Ba't internet? Oh, loitering. Hey, dali Laoag. Laoagan. Naman nila? Amo madelikadong tibiyag mo. Ha? Kalalata. Ang ngalado niya kalala. Himay tek. Himay tek. Ni pagtalim naglisi kayo. Pag-isod na naglugit.